Hi to everyone, welcome back to my channel Sa araw na ito, mag, magtuturo ako ng kung paano gumawa ng pajama Kahit sa bahay lang, pwede kayong gumawa ng pajama Kung walang makina, pwedeng backstitch ng kamay Yung tayo sa kamay lang So, tut mag, ang, tuturo, ang ituturo ko ngayon ay tungkol sa pagawa ng pajama So, start na tayo So, guguit muna tayo ng tweed. Dapat dito tayo, meron tayong 3 inches na allowance o 2 inches na allowance. Diyan, or 1 and a half. Ayan. Ang waistline na ating gagawin ay 32, ang hips ay 40, ang hip line ay 8. So, susukat tayo muna dito. Dahil ang hip line natin ay 8. Susukat tayo ng 8. Yan yung hip line natin. So, pag kayo tayo ng pajama, yung pattern nyo, ipapord yung ganito o. Oh. Yan. Ipipold nyo siya. So, ganyan. Para dito yung inyong pinaka-sentro. Sentro ng inyong So, ayan. Nakagawa na tayo. Nakakuha na tayo ng 8. So, mula dyan sa 8, susuka tayo ng 3 cm. Kapag mataba tayo, kaya nga ang tinuturo ko sa inyo pag susukat kayo ng hip line yung pinaka bintog yung pinaka from pubis to the polish, ang pagsukat ng ng hips kasi dun nakabase yung iyong pag ikaw ay kumuha ng tulad nito gagawa ng pajama hip line ang hips ang hip line niya ay ang hips niya ay 40 so lagay natin 40 magda tayo ng 3 inches so goy ng 3 inches ito yung dito yung ating magumula tayo susuka tayo ng 10 inches kasi 1/4 ng ng ano yon ng uh, ng hips natin. Mula diyan sa hip line bababa tayo ng 3 inches. Yan ang 3 inches ito pinakamadaling ano pag kung paano gumawa kasi pag gumagawa ako ng pantalon o kaya pajama, ang ginagamit ko ay square, L square ko. Ang ginagamit ko, pero ito, tinuturo ko sa inyo ay para mas madali sundan. So, ayan. Ating guguhitan ng straight hanggang taas. Four. Kasi ito rise, so kung ano yung laki ng hips, yun din ang laki ng waistline. So, uh, ano sya, tuwid sya. O, oh, ayan. Tuwid. Ngayon, ang susunod natin gagawin ay itong ating hip line, ating hips, ay 10. Yang 10 na yan, i-divide natin sa 4. So, 10 divided by 4 equals 2. Yun yung pundiyo nya. Ngayon. So, ito, hips divided by, hips divided by 4 equals, yun yung ating crotch. Yun dun tayo mag-guhit mag, mag ng sa crotch niya. So, mula dito sa, ayun na yung crotch natin ha. Mula dito, susukat tayo ng 1 and half. 1 and half yan o. Oh. Diyan tayo ngayon. Gaganyan ng ating kundiyo. So, dali lang, no? Pero pag gagamit tayo ng kwan, napakahirap niyan. So, mula dito sa tabi, ito ay front. Front ito, ha? Mula dito sa tabi, ulitin ko, ha? Mula doon, susukat tayo ng 8 dahil 8 ang hip line. Ito ay hip line. Hip line. Dito ang entero nat antero natin. Dito yung crotch natin. Magbababa tayo ng 3 inches. Baba tayo ng 3 inches. Ayan you know? o. Bababa tayo ng 3 inches para dun sa ating crotch. And then, ayun na. Ayan na yung kanyang kanyang uh, crotch ha. Ayan na. Itong pajama. So dito na tayo. Pababa tayo. Ang sukat ng ating pajama ay 38. So 38. Ayan ang 38. Malit lang yung lamisa ko. Kaya inihila ko lang siyang pa Para lang ako makagawa ng pagturo ng paggawa ng Pajama. So, ayan. Hanggang doon. So, ayan, na So, guguhitan na natin. 38. Ang magiging, ano natin, ang magiging bottom natin ay 8. Nasa sa inyo kung 8, kung gusto niyo ng 7 or 8. Nasa sa inyo yun. Pero karamihan ng pajama, 8. So, ang gagawin natin ngayon, ayan, may 8 na. So, guguhitan na natin siya kaparoon. Ayan. Ayan. yung ating pajama. Ito ay front. Ito ay 2 inches. Tandaan natin na i-divide natin sa 4 ito. Itong 10, yung kanyang hips, i-divide natin sa 4 para yun ang magiging crotch natin. So, ayan. Tapos na yung ating front. So, dito naman tayo ngayon sa sa back. So, ayan. Diniretso natin yung guhit mula doon sa harap. So, ayan. Ayan yung ating guhit. Ang itito sa back, ang ating hips doon sa likod ay sa, sa harap ay 10. So, dito magdadagdag tayo ng 3-4. So, 10 and 3-4. So, ayan. 10 and 3-4 na siya. Mula doon, sa 10 and 3-4, i-divide natin niyang 10 and 3-4 sa tatlo. Divided by 3. Heaps. Divided by 3. Yun ang magiging crotch. So, dinivide natin sa 3. Ganyan lang para madali-dali. Ayan. So, 3 and half. 3 and half. Ayan ang 3 and half. Yun ang kanyang clothes. Paganyan. So, ating, ating ang guguhitan itong sa taas. So, ang, ang, ating front ay 11. Mula doon sa waistline hanggang sa sa Crotch So, sukatan 11. So yan ating markahan. At magtaas tayo ng 1 and 1 fourth. mula doon papasok tayo ng 2 cm or 3 4 papasok tayo ng 3 4 so, mula dyan sa 3 4 magtaas tayo ng 1 in 1 4 pag malaki ang puwet 1 and a half so, gawin natin 1 and a half so, ayan so, mula dyan ayan na, ating guhit ngayon o Diyan tayo. Ayun. Ayun ang magiging likod. So, atin ang lalagyan ng shape yung pinaka-croche nya. Ganun din, magtaas din tayo ng 1 1⁄2 at dun tayo maglagay ng croche. So, ayan oh. Ito I 3 and half. 3 and half yan. So, ito na yung ating Ito na yung ating back. So, ang gagawin natin ngayon Diretso natin yung guhit doon. Ito, ito yung guhit na yan. Diretso natin yung guhit sa baba. Hmm. Uh. And then, yung atin ngayon siyang guguhitan. Ayan. Ngayon, bubuklatin natin ito. So, ayan. Ayan. ayun yung ating itinaas na one and a half so ipaganyan so ito yung front ayan ito yung back so tumaas tayo doon ng one and a half pumasok tayo ng 2 cm or 3 fourths 3/4 and then tumaas tayo ng 1 and half So ayan. So ayan nakayarin tayo ng pajama. Oh, pag itatabas kayo, itutupi it it niyo muna paganyan. Itupi. It oh, hindi diyan kayo mag-umpisa ng harap and then likod. Pag sa pantalon, unahin ang harap. Hindi katulad sa blouse, inuuna ang likod. Ito, harap muna bago ang likod. So, ayan. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan. Ayan siya. Ayan ang crotch. Papasok tayo ng 1-3-4 doon at magtaas ng 1-1-2. Para hindi sakal. Dahil mas malak. May hubog ang point natin. Kaya mas mataas yung. Likod. So ayan. Ito na. Hmm. Hips divided by four. Dito sa front. At dito naman sa back. Hips divided by three. Yun yung pinaka. Kanya pinaka crotch nya. Hips divided by three. Ang back. At ang front hips divided by 4. Itong hips na ito, itong hips, yung 1 fourth ng yung 1 fourth ng hips i-divide mo sa 4. Four. 1 fourth 1 fourth hips divided by 4. Ito, ito mismo, ito mismo ang i-divide mo sa sa apat. Itong guhit na ito, ito, ito. Yan. Pagating sa back, itong guhit na ito at saka yan, i-divide mo sa 3. Tandaan ha, ang, ang harap divided by 4. Ang likod divided by 3. So, gupitin na natin para makita yung ano. So, dito tayo gugupit muna sa taas. Yan, no? Kapag garter ang, ang gagawin nyo, gar, Edgar ano, ang gagawin nyo, mag add kayo ng one and a half sa taas. Ito, one and a half para pag inanyan ninyo, garty rice, yun na iyon. Kaya mag add kayo ng one and a half dito para sa garter. So, ang, dali, no? ang sundan. So, kung gusto nyo Uh, gumawa ng ganito na pajama at susunod ko naman sa turo sa inyo paggawa ng short mga pwede natin gawin sa bahay ba mo na muna yung ipapa iano ko sa inyo sa na yung sa gown ito muna umpisa muna tayo sa ano, step by step tayo para matutunan yung lahat yung paano ang paggawa ng ganito simple siya pero kailangan natin di ba kailangan natin yung itong pajama. Ano na tayo ng pajama? Ito na. Susundan lang ninyo yung kaka uh, pattern ko Ang gagawin niyo kapag ka, halimbawa lagupit, na gupit na, na ito nagupit na natin susukatin so, natin ito Itong ito 27 siya so magiging dapat 27 din ang likod So titingnan natin kung 27 ang likod So ayan na Ayon may labis siyang Ganito. 3-4. So, ang gagawin natin. Guhi tayo dyan. Paganyan, oh. So, dyan natin. Gaganyan yung bababa natin doon para magkaparibos siya. Ito, so, ayan. Ito, so, ayan siya. Magiging ganyan siya. O, so, ayan na. So, magka magkasing yung seam nila pareho, no? Ayan. Ayan. So, dodugtong nyo lang yan. Tahi yan. Tapos tahi paikot dito. Tapos garter doon. O, okay oh, na yung inyong yan na yung pajama. Pajama na siya. So, ayan. Ayan, okay, nagupit na natin, o. Oh. Ayan na. Ayan na siya. O. Oh. Ang liit kasi ng lamisa ko. So, ayan. Mm. Yan ang magiging kalalabasan niya. So, ayan o. Oh. Ito ang front, ito ang back. Mas malaki ang back. Ngayon, ang gagawin, nat ang gagawin ninyo kapag tatapas na kayo, mag-allowance kayo nun ng one half. Kalating pulgada, kalating pulgada. Doon sa baba, 2 inches or 1 and a half. At dito naman sa sa waist, sa waist niya, mag-allowance kayo ng 1 and a half para sa garter. Dito, tag half inch. So, hanggang dito na lang. Hopefully, may natutunan kayo sa akin pagtuturo. Ayan, ulit-ulitin ko sa inyo. 3 and a half. Magbaba ka ng 3 and a half muna sa hip line. Ang front divided by 4. Ang 1 fourth ng hips divided by 4. Yan yung ang kanyang crotch sa harap. Sa likod naman, hips divided by 4. 1 fourth ng hips divided by 3 equals Ayan. Ito ang i-divide nyo, ha? ito ang i-divide nyo. Yan. Para maging crotch ninyo yung hip line. So, an so hanggang dito na lang. At may natutunan kayo. Hopefully, at na uh, natutuwa naman ako. Mag-comment kayo kung may natutunan kayo. At uh, uh, please like and share. Para malaman din ng ibang ma-interesado siyang gumawa ng ah, uh, ito pajama muna katas uh, short pantalon akin yung ano ituturo ko lahat sa inyo so bye for now god bless us all bye bye